Sinagawa po kamakailan po ang Puro Kalusugan 2025. At sa Resource Mapping at Operational Planning 2026 to 2028 na pinangunahan po ng lokal na health system section sa Pangasinan. Dumalo po rito ang mga healthcare workers at health professionals mula po sa iba't ibang local government units o LGU sa lalawigan. Layunin po ng aktibidad na suriin ang distribusyon at kakulangan ng mga health resources sa mga barangay upang maging batayan sa data-driven planning para sa taong 2026. Bahagi rin po rito ng pagpapatibay po sa universal healthcare ang pagpapalakas ng lokal na health systems. Inaasahang magreresulta ang inisyatiba sa kompletong resource mapping report, pagtukoy ng mga kakulangan at prioridad sa lugar para sa resource augmentation at pagbubuo ng calendar year 2026 operational plan na may malinaw na estratehiya, target at monitoring mechanism. Pinagtitibay din dito ang pag-ugnayan ng mga stakeholders sa pagbibigay at pagpaplano ng serbisyong pangkalusugan. IFM News. IFM News. IFM News.